kakabit. Saan mo kakabit ka? Saan? Saan? Tinitip mo. Sana yan, bukas yan. Ano ilagyan mo lang? Magdikit-dikit eh, no? May anong mo ngayon? Yung positive mo. Itanggalin mo yung battery. Paano yung Philips ko na sa'yo? Ay, si Sai Joby! Lolo eh. Saan ba? Ang tayong pagkakakita kung ano nung ginagawang abnormal ano, no? Yeah. Si Tito Tix. Diyos no? Sa magtrabaho ng maayos eh. Marami na pagtutuwa namin sa kanya. Pagtutuwa lang sa kanya. Sigurado rin. Paamak pa ako sa ginagawa niya. Hindi naman, no? Patay mali siya na. Saan tayo doon? Pinatipid? Ha? Ando na lang yung pisa eh. Saan? Sa Greenwoods. Saan lang nga doon? Kumasa lang na yun. Nakapunin kasi yun. Nakapunin tayo din sa Saan? nag-iwasap si Muslim. Malapit-lapit ko bukas yun. Gagayon ka. Dito tayo. Gagayon mo. Ito ito, nakaano ko na. Ayawan na naman ito. Okay. Yung straw driver. Bakit natin ang buo yun? Saan? Ha? Ito muna kayo. Bakit natin ang buo? Sige po. Salamat po. Ang gamit ko, bakit? Wala na. Kuha mo na. Babalik ito. Sa bagay, babalik naman tayo dito eh. Eh, paano yung gagamitin natin? Yung pa yung ano? Ha? Naiwan. Kailangan gamitin. Nasobra, ay, sige po. Sunog talaga yung controller, ano? Oo. Ba't nasunog kaya yan? Short yan sa loob. Nagdikit po kasi yung ano rito. Yung wire nito, dikit-dikit po. Di ba kanina? Narinig yung pag kumaganon. Kasi nagdikit po. Di ba nilason ng controller namin eh. Hindi, wala na to. Wala. Eh, bukas po tatanggal na namin. Hindi nyo na lang po muna dyan. Tanggal naman po battery niyan. Inalas na namin yan. Ano yung pinapay? Ayun ka pa? Malakas mo may kababakas. Mahirap-hirap na yung bakas sinabi mo ng dali na kaya. Matagi na namin yan. Saan ba ka? Haligan ng pag na yan. Brand new yan. Kaya, Ha? background yung 6,000. Mahirap kasi kumuha pag second hand. May makuha ka naman, kaso hindi mo sigurado Yung bibig ng tatagal. Kaya yung controller, maliit lang po meron sila. Hindi, o-order nga daw. Sabi ko, ay yung text ko. Order sa Sila. Ang bukas ang tao ito ba? Text, Ayaw text mo ko mo. siya. Dala ko sa kuya. Sir, pasok na rin sa'yo. Pasok na rin yan. Ay, babasok nyo na po. Ito na yung ginagamit namin. Kasi amper yun. Ha? Malakas. Tagal na rin tayo, no? 1988. Wala pa ako dyan.